Sa lahat pala, magpapasalamat ako sa aking mga subscribers, followers, tsaka viewers. Nakasweldo kasi tayo ngayon sa ating dalawang social media platform. So, ibabalik ko sa mga kapwa ko barbero dito sa shop, yung pasasalamat sa suporta nila, lalong-lalo na sa suporta nyo. Magpapagames tayo ngayon ng mga clipper. Magpapabunot tayo ng clipper, kung sino makabunot sa mga kasamahan ko, magiging sa kanila na yan. Sorry, it's DJ. Sorry, it's DJ. Sorry, it's DJ. Ay, Russell? Number 2. Number 2? DJ. Wala yellow. Yellow. Wala number 3 yan. Oh! Number 2! Kaya number 2, number 2. It's DJ. Si Kaiser. Kaya na, ang tagal. Number 100. 500 pesos. Binigyan ako ng Si Kaiser. 500. One down. Jumpy lead. Lusok na lang kayo, lusok na lang kayo. Oh, sakay, Paul. Wait lang. It's DJ. Okay, Paul. 500. Ay, ito mali. You know, Sorry, it's DJ. Ano, Gogi? Pumunti ko ba ito? Ah, palit kayo, babano daw, palit kayo, babano daw. Palit kayo, babano daw. Palit ko ba ito? Kantan tayo? Ah, wala na, wala na. O, sige, pakita na natin lahat yan. Pakita natin lahat. Tay, Ross. Video na yan? Paul, pakita mo na, Paul. It's DJ. Tangki lang yan. Sorry, it's DJ. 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 Sorry, it's DJ.
Sorry ass DJ. Sorry ass DJ. Sorry ass DJ. Sorry ass DJ. Ito ng palaro pala ni Mrs. Oh.